Hindi mo yan ah. Sabi niya, ano siya tulog. Saan? Si Edo. Si Binoy. Si Binoy ang hindi umuwi. Kaninang umuwi. Dapat makikita yung pagkain. Ha? Okay, makikita yung pagkain. Yun ang pinapakita yan. Wala, binivideo ko lang. Wala akong pinapakitaan. Isisend ko dun sa mag-asawa. Okay na yung tindahan niya? Di ba? Magbukas na sila, di ba? Lapit na sila magbukas. Kapasok sila? Nag-a-announce na sila. Okay. Sa bahay nila, nag-ano. Kapasok sila, kapasok. Oo. Kaya pala kumain na si Binoy. Kumain na yan? Ginisa to ni Binoy. Nakoy. Ito yung tama nyo. Yung ginisaan. Mukhang wala na yung lansa. Kanin ka pa? Mamaya wag mo akong tusaw. Dami po oh. Daming Nandun po yung fried rice ni Edda. ipambak yung mga buhat doon sa ano. Ha? Hindi na kami minasa. Reply? Ano? Mga gamit. Store. Anong barko? Doon sa Berto. Mga ano. Bago. Dumating kapon. Ba't nahuli ko umuwi mo ko? Trabaho pa eh. Nag-overtime ka. Abot na eh. Andiyan na yan si Ed. Andiyan na yan si Ed. Dapat mag 8 minutes yung ano. Ano pa na? Sarap ng hipon. Hindi ka na kaya ng hipon. Makain ako na ito. Pagdalit mo ba? Bala. Ito nga ano eh, Roy Balatan eh. Hindi na yan masarap. Parang sahog na lang. Na balatan. Bang. Alam ko ako lang kakain yun. Alin? Ano ano? Hipon. Kapalak makain si Joyce dito minsan. Si Joyce dito na nakain minsan. Eh gusto naman niya talaga mainit eh. Nalamig kasi. May lamig siya sa likod niya. Sa makayo no. Ba't pala naiyak yun? Sabi mo makoy naiyak. Feel. Nalulungkot? May lamig. Asa magtikap sa niya. Hindi may ako ito po naman. May kautap. Baka si ano? Kaya ako sa umipon sa Isang? sa umipon lang. Hindi mo yun ka? Pakinggan. Ito lang. Ha? Mama? Kain na ah. Ayun ako ulit. Yung kasama mo. Parang may nanonood ah. Ay,
Meron nanonood. Mukbang daw kami, mukbang. Mukha na kami mga mukbang. Uy. May lamang kaya. Alin. Ito, syempre. Ito kayo yung kasama ko. Kahit magsain na lang tayo ulit. Andun po yung isang kanin na ano, Alin. lumang kanin kinain ni Roy. Ayun na. Diba? Yung, Rice cooker naman kayo. wala kayo, wala ka naman yun. Ito kayo. Ayaw? Ayaw na. Kumain na daw siya. Kasi ano, Yun lang. Bilis ko na busog. Ano ba kinain ko? Sabaw. Dalawang kanin na. Maingay. naririnig ba? Sabi ko diet na ako. Diet, ipon. Ipon ng ulam, di man diet. Wala yung bisikleta ni Kulangot ha? Saan? Sa baba? Kulangot. Andyan lang siya. Yung itim? Andyan lang siya kanina. Bakit nandiyan? Ay, si Kulangot pala. Nandyan lang siya. Naglilinis ako. Nagmamap ako dun sa labas. Sabi niya, ang dumi-dumi, naglilinis ka pa. Kaya nga nililinisan kasi wala. Si Sorrento yun eh. Tapos kung makita nila ko yung makoy. Alam na si Sorrento. Secret. Secret yun sa kanila. Nawala naman. Ito na, meron yan. Isa pa akong hipon. Hindi naman nakain si Joyce ang hipon. May allergy daw siya Sa... sa hipon. Um, 4 grams lang itong hipon na ito. Ganun. So, Sale pa yan, ano pa eh. 17 15 lang. Dati. 16. 17 na ngayon. Hindi na yung 16. 17? 17.99. Nag-increase ng 1 dirham. 18 na nun. Mm. wala. 8 minutes na. Okay. Yan na. Tapos na. Ay. Uy, Ikaw. natimpla. Kape. May kape pa siya. Tapos na sila. Ako hindi pa ako tapos. Maganda sana yung sounds ko. Kaso nakain na eh. May video ako. Ayan yung kinainan ko. Uy, Diet? diet ako. Diet ako. Saan kaya banda? Sarap na ulo. Ngayon nakakain ka ng kanin, Makoy. Huwag kasi magtitinapay. Kain agad ng kanin. Hindi, nagugutom pagdating. Rinda. Ay, tapos pag nabusog na, Dapat na kasi ang tumayo pagka ano na? busog naman na. Busog, busog. Hindi marami pang ulam.
nakarami ah. Ulam ang nakarami ng ulam. Ang takip nito. Isasaing pa ba? Ga. Dalawa pa kakain si Ellen tsaka si ano. Kasi na nga ga. Ha? Kuhay pa. Kaawi pa yan, oh. Na. Ata. Bye-bye. Kasi na yan.